Lingid sa ating na ang Pilipinas ang isa sa mahirap na bansa pero kahit ang kalagayan ay ganito may mga mas mahirap pa sa ating bansa kaya talakayin natin. Magandang araw, mga kaibigan, ako'y labis na natutuwa na kayo'y sumama sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga exciting na content na handog namin, i-click ang like button kung nagustuhan ninyo ang video, at huwag kalimutang ibahagi ito sa inyong mga kaibigan para mas marami tayong mapasaya, tera, simulan na natin ang kwentuhan. Maari ko pong bigyan kayo ng listahan ng sampung pinakamahirap na bansa sa buong mundo kasama ang maikling paliwanag para mas maintindihan natin ang kanilang kalagayan. Burundi, isa sa mga pinakamahirap na bansa sa Afrika, labis ang kahirapan dito dulot ng mga problemang pang-ekonomiya, politika, at pangkalusugan. South Sudan, bagong bansa pa lamang ito at apektado pa rin ng matinding hidwaan at kahirapan, kakulangan sa infrastruktura at pangunahing serbisyong panlipunan. Malawi, may mataas na antas ng kahirapan at malnutrisyon, mahina ang ekonomiya at kawalan ng kaayosang pang-ekonomiya. Niger, isa sa mga pinakamahina at mabagal na umunlad na bansa sa mundo, mababa ang antas ng edukasyon at malnutrisyon. Central African Republic, ito ay apektado ng matinding hidwaan at hindi pagkakasundo, labis na kahirapan, kawalan ng seguridad, at limitadong access sa basic services. Chad, mataas ang kahirapan at mababang kalusugan ng populasyon na kadepende sa subsistence farming at vulnerable sa klima. Mali, mabagal ang pagunlad ng ekonomiya at apektado rin ng hidwaan kakulangan sa basic services at mataas na kahirapan. Liberia, banta pa rin ang kahirapan at hindi paganap na nakarecover mula sa mga kaganapang digmaan at pag-aaway. Madagascar, mataas ang kahirapan dulot ng political instability, environmental degradation at kakulangan sa access sa healthcare at edukasyon. Democratic Republic of the Congo, may mga internal conflict at political instability, malawakang kahirapan, kawalan ng basic services, at limitadong akses sa edukasyon. Ang mga bansang ito ay may iba't ibang mga sanhi ng kahirapan tulad ng hidwaan, kawalan ng infrastruktura, at socio-political issues. Mahalaga ang international na kooperasyon at suporta upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan.